Guys, ito na naman guys. Mas malaki pa guys kaysa una ko guys nahuli. Yan oh. Ito si guys oh. Oh, mas malaki pa guys yung nahuli ko ngayon. Ay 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 ay. Apaw, napakalaki guys. Mahirap guys tinakas ko dyan sa ano, sa tubig. Hala. Guys. Oh guys oh. Na, 2 dangkal sobra. Ayos. Mabuti na lang guys at lunok na lunok niya talaga yung ano, yung kawil. Ayan, napakalaki guys. Malaki talaga. Sus. Naku guys. Thank you sa blessing. Ayan, 2 na. Yes, isipti muna natin to guys ha. Isipti muna natin. At ayan, ito na guys. Safety na guys. Apaw, mabigat na guys oh. Oh, guys. 2 piraso pa lang guys. Pero mabigat niya guys. Iyan, napakalaki ng isa guys. Oh, akala ko malaki na tong una. Mas malapit kalahati yung ano guys, yung laki ng isa. Oh. Guys, oh, yung palad ko guys at saka yung ulo ng pantato. Malaki talaga. Oh, nakaka-enjoy guys. Ah.